welcome back again to my channel, and for today's video, we will be using again the Zoom app. Ipapakita ko po sa inyo kung nasaan po ang whiteboard and kung paano po siya ginagamit. Kung meron na po kayong Zoom app, just click it. Okay? Then sa left side po, makikita nyo po yung new meeting. I-zoom ko lang po. Ayan po. Andyan po yung new meeting, join, schedule, and share screen. Pipindutin lang po natin yung new meeting for you to see the actual video. Okay po? Click lang po natin yung new meeting. Then, i-remove ko na po siya sa zoom in. And then, i-full screen po natin. Kapag nag-new meeting po kayo, ibig sabihin, ikaw po yung host, ayan po yung makikita nyo. Ito po yung virtual background, hindi na po ako magpapakita. Then, ito po yung mga tools na pwede nating makamit sa Zoom. Pero ang ifo-focus po natin ngayon is yung whiteboard. So, dito po sa baba, makikita nyo po yung green button. Mababasa nyo po, share screen. So, isi-zoom ko lang po. Ayan po. Ito pong share screen button ang pipindutin po natin para po makita natin yung whiteboard. So, i-click lang po natin. Then, makikita po natin yung mga tab na naka-open. For example, naka-open po yung Google nyo. Makikita nyo po dyan pag nag-share screen kayo. So, mamimili lang po tayo. Pero, ang focus po natin ngayon is whiteboard. So, we will just click whiteboard. Then, lalabas na po yan. Napaka-essential po ng whiteboard, especially kapag mathematics po yung tinuturo nyo. For example, magbibigay ka ng example po sa estudyante nyo. So, makikita nyo po dito sa taas, yung mga tools, lilipat siya sa taas, di ba po, na sa baba siya kanina. Makikita nyo po dito yung whiteboard. Ito po yung may pen na symbol or na icon. So, you will just click it, then, ayan po, nakikita nyo na po yung aking cursor. Naging pen na po siya. So, pwede po kayong mag-write yan. Number 1 or any, okay. So, let's have an example. For example, may pina-example ka po sa math for grade 2. Halimbawa po, 2-digit numbers to 1-digit number. Okay, multiplication. For example, 12 times 3. Okay. So, who wants to answer? Pwede pong magsagot dyan yung bata. Pwede pong magsagot yung student nyo, or pwede nyo rin po itong gawing activity kapag may mga webinars po. Okay po, pwede rin po silang maglagay dyan ng mga stamp. Ayan po. Kikita nyo po dyan yung mga tools na pwedeng gamitin. Pwede po silang maglagay dyan ng stamp. Ayan, kung ano pong gusto nilang stamp, star, heart. Then, pwede rin po sila maglagay ng text. Kung gusto nyo po maglagay ng text, for example, multiplicand. Okay. For example, tinanong nyo po yung parts ng multiplication. What do we call the first number? We called it what? Multiplicand, di ba po? Ayan po yung example. So, ganyan po natin ginagamit yung whiteboard marker. And pwede rin po natin magamit yan sa ibang subject. Napaka-useful po ng ating whiteboard. Napaka-useful po ng Zoom. So, yun lang po. Pwede nyo po siyang explore. Tinuro ko lang po yung kung saan nyo makikita yung whiteboard. And kung paano po natin siya ginagamit. At kung saan na din po natin siya magagamit. So, I think that's all for today po. Sana may natutunan po kayo. So, pag in-stop sharing ko na po yan, ayan na po yung lalabas. Ito po yung ginawa kong virtual background nung nakaraang video. Hopefully, may natutunan po kayo. See you on my next video po.